Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa ating virtual mathematics class. Magandang araw. Ang pag-aaralan natin ngayong araw na ito ay ang pagkuha ng greatest common factor ng 2 hanggang 4 na bilang gamit ang continuous division method. Tara, umpisahan na natin. Greatest common factor. Ano nga ba ito? Factor. Ibig sabihin, ang number na pwedeng mag-divide sa isa pang number nang walang remainder. Halimbawa, ang number 10. Ang factors ng 10 ay 1, 2, 5, at 10. Isa pang halimbawa ang 15. Ang factors ng 15 ay 1, 3, 5, at 15. Common factor. Ibig sabihin, ito ay mga factors na pareho sa 2 o higit pang numbers. Sa ating halimbawa, ang common factor ng 10 at 15 ay 1 at 5. Tandaan na ang 1 ay factor ng kahit na anong number. Greatest common factor. Ibig sabihin, ito ang pinakamalaking number na pwedeng mag-divide sa 2 o higit pang number. Sa ating halimbawa, ang greatest common factor ng 10 at 15 ay 5. Ibig sabihin, ito ang pinakamalaking number na pwedeng mag-divide sa parehong number. Ngayong araw, tuturuan ko kayong gumamit ng continuous division method sa pagkuha ng GCF ng 2 hanggang 4 na bilang. Continuous division o tuloy-tuloy na pagdi-divide. Subukan natin ang method na ito sa paghahanap ng GCF ng 18 at 27. Isulat natin ang mga numbers na ito horizontally. I-divide natin ang 2 numbers na ito gamit ang kanilang common prime factor. Ang common prime factor ng 18 at 27 ay 3. Kaya 18 divided by 3 is 6 at 27 divided by 3 is 9. Pwede pang i-divide ang 6 at 9. Ang common prime factor ng 6 at 9 ay 3. Kaya 6 divided by 3 is 2. At 9 divided by 3 is 3. Hihinto na tayo dito dahil wala ng common prime factor ang 2 at 3. Ngayon, para malaman natin ang greatest common factor ng 18 at 27, imumultiply natin ang lahat ng numbers na ating pinang-divide. Kaya 3 times 3. 3 times 3 is 9. 9 ang GCF ng 18 at 27. Ibig sabihin, ito ang pinakamalaking number na pwedeng mag-divide sa parehong number nang walang remainder. Subukan pa natin sa 24 at 36. Isulat ulit natin ang mga numbers na ito horizontally. I-divide natin ang 2 numbers na ito gamit ang kanilang common prime factor. Ang common prime factor ng 24 at 36 ay 2. Kaya 24 divided by 2 is 12. At 36 divided by 2 is 18. Pwede pa nating i-divide ang 12 at 18. Ang common prime factor ng 12 at 18 ay 2. Kaya 12 divided by 2 is 6. At 18 divided by 2 is 9. Pwede pa ring i-divide ang 6 at 9. Ang common prime factor ng 6 at 9 ay 3. Kaya 6 divided by 3 is 2. At 9 divided by 3 is 3. Hihinto na tayo dito dahil wala ng common prime factor ang 2 at 3. At para malaman natin ulit ang greatest common factor ng 24 at 36, imumultiply natin ang lahat ng numbers na ating pinang-divide. Kaya 2 times 2 times 3. 2 times 2 is 4. Times 3 is 12. 12 ang GCF ng 24 at 36. Subukan naman natin sa 16, 40, at 64. Isulat natin ang mga numbers na ito horizontally. I-divide natin ang 3 numbers na ito gamit ang kanilang common prime factor.
Ang common prime factor ng 16, 40 at 64 ay 2. Kaya 16 divided by 2 is 8. 40 divided by 2 is 20. At 64 divided by 2 is 32. Pwede pang i-divide ang 8, 20 at 32. Ang common prime factor ng 8, 20 at 32 ay 2. Kaya 8 divided by 2 is 4. 20 divided by 2 is 10. At 32 divided by 2 is 16. Pwede pa ring i-divide ang 4, 10 at 16. Ang common prime factor ng 4, 10 at 16 ay 2. Kaya 4 divided by 2 is 2. 10 divided by 2 is 5. At 16 divided by 2 is 8. Hihinto na tayo dito dahil wala ng common prime factor ang 2, 5 at 8. Ngayon, para malaman natin ang greatest common factor ng 16, 40 at 64, imumultiply natin ang lahat ng numbers na ating pinang-divide. Kaya 2 times 2 times 2. 2 times 2 is 4. Times 2 is 8. 8 ang GCF ng 16, 40 at 64. Subukan naman natin sa 150, 90, 60 at 30. Isulat natin ang mga numbers na ito horizontally. I-divide natin ang apat na numbers na ito gamit ang kanilang common prime factor. Ang common prime factor ng 150, 90, 60 at 30 ay 2. Kaya 150 divided by 2 is 75. 90 divided by 2 is 45. 60 divided by 2 is 30. At 30 divided by 2 is 15. Pwede pang i-divide ang 75, 45, 30 at 15. Ang common prime factor ng 75, 45, 30 at 15 ay 3. Kaya 75 divided by 3 is 25. 45 divided by 3 is 15. 30 divided by 3 is 10. At 15 divided by 3 is 5. Pwede pa ring i-divide ang 25, 15, 10 at 5. Ang common prime factor ng 25, 15, 10 at 5 ay 5. Kaya 25 divided by 5 is 5. 15 divided by 5 is 3. 10 divided by 5 is 2. At 5 divided by 5 is 1. Hihinto na tayo dito dahil wala ng common prime factor ang 5, 3, 2 at 1. Ngayon, para malaman natin ang greatest common factor ng 150, 90, 60 at 30, imumultiply natin ang lahat ng numbers na ating pinang-divide. Kaya 2 times 3 times 5. 2 times 3 is 6 times 5 is 30. 30 ang GCF ng 150, 90, 60 at 30. Nasundan niyo ba mga bata? Basta sa pagkuha ng greatest common factor ng 2 hanggang 4 na numbers gamit ang continuous division method, tandaan palagi ang mga sumusunod. Una, isulat ang mga numbers horizontally. Pangalawa, i-divide ang mga numbers gamit ang kanilang common prime factors at isulat ang mga quotient sa baba ng bawat number. Ulitin lang ang proseso hanggang sa wala ng common prime factor ang mga numbers. Panghuli, i-multiply ang lahat ng numbers na ginamit na pang-divide. So paano mga bata? Hanggang sa muli, paalam!